Eto naman yung iti-check nyo bago nyo bilhin yung refrigerator. Unang tip, is tignan mo yung gasket. No? Ano ba itong gasket? Ito yung goma na kumakapit dun sa ating pinto ng ating refrigerator. So, yan yung titignan nyo kung madikit siya. Subukan yung buksan. Pagka kumakapit talaga, ibig sabihin okay yung gasket o yung goma o yung magnet ng ating pinto. Hello guys, welcome back dito sa J4 TV. Kamusta kayong lahat? Panibagong video, panibagong tips at kaalaman na naman ang aking isishare sa inyo. So sa video na ito guys is uh, magbibigay ako ng tips sa inyo kung ano yung mga kailangan nating i-check or kailangan nating isaalang-alang sa pagpili or pagbili ng ating mga refrigerator. Meron na rin ako nagawa na video na ano yung mga kailangan nating i-consider sa pagbili ng ating refrigerator, pero marami pa rin nagko-comment at nagtatanong sa akin. So magbibigay ako ng tips sa inyo kung ano yung magandang refrigerator na nababagay sa inyong uh, bahay o pang nyo. Bago natin to simulan guys, iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. And hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So wag na natin itong patagaling guys. So pag-uusapan natin dito yung ibang klase ng ating refrigerator na kadalasan na ginagamit natin sa ating bahay. So marami kasing mga iba't ibang klase ng ating refrigerator na nakadepende sa paggamit natin ng ating refrigerator. Meron tayong upright freezer, ito yung panggawa ng yelo, meron din yung chest freezer, ito yung uh, nakikita natin na inaangat natin yung pinto pataas, ito yung pang frozen goods, ito yung pang ice cream business. O, meron tayong pag-uusapan dito na dalawang refrigerator na ito yung binibili ng karamihan sa atin. Ito yung tinatawag natin na direct cooling at yung no frost na refrigerator. So, itong refrigerator na to is ito yung kadalasan natin nakikita sa ating bahay o sa ating mga kapitbahay o sa ating mga business o sa mga tindahan natin, lalong-lalong na sa mga nagsasari-sari store. So, kung balak mong bumili ng refrigerator, so panoorin mo hanggang dulo itong video na to para makakuha ka ng konting tips bago ka bibili ng refrigerator unahin natin itong direct cooling so ang direct cooling guys kaya tinawag siya na direct cooling na refrigerator ito yung old natin na refrigerator itong refrigerator natin na direct cooling is ito yung manual defrosting so ito yung kumakapal yung yelo dun sa ating freezer, so kaya tinawag siya na direct cooling, ima manual mo siya na i-defrost -de ito yung isang ginagamit natin ng na mga old natin na refrigerator. Ginagamit natin sa pangbahay, ginagamit natin sa pangnegosyo. So kung ikaw ay naghahanap ng pangtindahan at uh, nalilito ka pa rin kung ano yung mga kailangan mong bilhin na refrigerator, ito may re-recommend ko sa inyo is mag-direct cooling na refrigerator kayo. So, ang direct cooling kasi guys, pag kumapal yung yelo at hindi natin maiwasan na nag brown out, no? pagka direct cooling kasi yung gamit mo sa tindahan, hindi ka agad na tutunaw yung yelo doon sa ating freezer. At the same time, hindi ka agad nasisira yung mga nilagay natin doon. Lalong-lalo na pagka gumagawa kayo ng yelo. No? So, ito yung tinatawag natin na direct cooling na refrigerator. So, mapunta naman tayo sa no frost. Ang no frost naman guys, kaya tinawag siya na no frost, frost free na siya. Ibig sabihin, hindi, mo na kailangan pa na mag manual defrosting na tulad sa direct cooling. So, ang no frost kasi guys, ito kasi yung may blower or yung fan blower na tinatawag. Meron dun sa freezer na umiikot na fan. Yun lang yung binubuga niyang lamig papunta dun sa ating freezer. So, wala kang makikita na no frost guys na kumakapal yung yellow dun sa freezer. At the same time, nag-automatic nag-defrost -de po kasi yan. 6 to 8 hours naga automatic po nagdi-defrost po yung ating no frost. Kung balak mong bumili ng no frost na pang tindanis, pwede naman siya. Yun nga lang, yun nga yung sabi ko sa inyo, hindi makapag-maintain yung nilagay nyo. Halimbawa, gumawa kayo ng yelo, medyo matagal siya kasi pag nag-defrost, mga 30 minutes yan, aandar na naman, mga compressor natin. So, hindi niya ma-maintain yung lamig o yung tigas ng yelo natin. So, may re-recommend ko talaga sa inyo, mag-direct cooling kayo na refrigerator. Yun nga lang, kailangan nyo mag-defrost 2 to 3 times a week, no? Pero maganda ito dahil pagka nag-brown out, no? Yun nga yung sabi ko sa inyo. Dahil nga yung direct cooling is nag half inch or 1 inch yung kapal dun sa ating freezer, is hindi ka agad natutunaw kahit sabihin natin 5 hours na nag-brown out, hindi ka agad natutunaw yung mga nilagay natin dun sa ating freezer or hindi ka agad nasisira. Hindi tulad dito sa no-frost na pagka nag-brown out, wala na, wala nang lamig, no? na nakabuild doon sa ating freezer. So yan yung tatandaan natin sa pagbili o pagpili ng ating mga refrigerator. Nasa yun na lang yan. Kung gusto mong pangbahay lang, ang maire-recommend ko sa inyo is mag no inverter po kayo. No, etong no frost inverter is matipid na sa konsumo ng kuryente at the same time hindi ka na mapapagod mag defrost ng 2 to 3 times a week na tulad ng direct cooling. So pag pangbahay mo lang, may re recommend ko talaga sa inyo ang no frost na refrigerator. Pagka pang naman, may re recommend ko sa inyo yung direct cooling na refrigerator. Dahil kahit mag out ito, hindi ka agad nasisira yung mga frozen goods. Hindi ka agad na tutunaw yung mga yelo na nilagay natin sa ating freezer kahit mag out ng 5 hours. Papunta naman tayo sa tip kung saan ito yung kailangan naman natin i-check bago natin to bilhin yung ating refrigerator. So, pag nakapag-decide ka na kung no frost or direct cooling yung bibilhin mo, eto naman yung iti-check nyo bago nyo bilhin yung refrigerator. Unang tip, istignan mo yung gasket. no? Ano ba itong gasket? Ito yung goma na kumakapit dun sa ating pinto ng ating refrigerator. So, yan yung titignan nyo kung madikit siya. Subukan yung buksan. Pagka kumakapit talaga, ibig sabihin, okay, yung gasket o yung goma o yung magnet ng ating pinto. So, yan yung isang titignan natin kasi pagka nabili natin, hindi masyadong dumidikit ito, maglilik kasi yung lamig. At the same time, pag naglilik o ilabasan ng lamig dito sa ating gasket, diretso yung andar ng ating compressor. So, hindi po siya maka-stop. Tandaan po natin na ang refrigerator is merong auto-sensor po yan. Na pagka na-reach niya yung cooling capacity na kailangan niyang ilagay doon sa loob ng ating refrigerator, lalong-lalo na sa ating freezer, is nag-automatic shutdown yung ating compressor. So doon po tayo nakakatipid ng consume natin ng kuryente. So yan yung itang titignan nyo, yung gasket o yung magnet ng ating pinto. So subukan mo lang pagka kumapit talaga siya, ibig sabihin okay siya. Pangalawang tip na titignan nyo, is yung EEF na tinatawag. Ito yung energy efficiency factor o yung nakadikit na yellow paper dun sa ating harapan ng ating refrigerator. Ito yung lagi kong sinasabi nung nagtatrabaho pa ako sa company ng appliances, yung mga bumibili, no? Na lagi kong ine-explain sa kanila na itong EEF na to is pag mas mataas yung number na nakalagay dun sa yellow paper na yon, is mas matipid sa konsumo ng kuryente. So, inaprubahan po yan ng Department of Energy sa Pilipinas. Hindi po yan dinikit lang yung yellow paper sa harapan ng ating refrigerator na display lang, no? So, dyan natin makikita guys kung magkano yung 24 hours na i-consume ng ating appliances or yung ating refrigerator. So, lagi natin tatandaan na ang energy efficiency factor is pag mas mataas yung number na nakalagay na sa 400 plus, no, 450, ibig sabihin napakatipid na po sa konsumo ng kuryente yon dahil inverter na po siya. So, pangatlong tip ko sa inyo guys na titignan natin o i-check natin sa ating mga refrigerator bago natin to bilhin is i-check natin kung may gulong dun sa ipin ng ating refrigerator. Kasi, Isang advantage pagka may gulong ang ating refrigerator kasi pag halimbawa mag mo lang dun sa bahay at maglilinis ka dun sa ilalim ng ating refrigerator is itutulak mo lang siya pag may gulong. Pagka walang gulong ito, may hirapan ka at kailangan mo pang magtawag ng kaibigan mo o yung kapitbahay nyo para mailipat dun sa pwesto yung ating refrigerator. Last naman na tip ko sa inyo guys is tignan nyo yung likod ng inyong refrigerator, no? So, kung flatback design na siya at wala ng wire, no? Kung mapapansin nyo dyan sa screen, ayan. Yung mga old kasi natin ng na mga refrigerator, guys, merong mga wire-wire pa sa likod, no? So, yan yung sinasabitan ng ating mga nanay or yung abata pa tayo ng mga medyas or basahan para matuyo kaagad, no? So, mapapansin nyo sa mga refrigerator natin, guys, is flatback design na siya. Ibig sabihin wala na yung condenser o yung mga wire na umiinit dun sa likod ng ating refrigerator. Kung ang tanong nyo is, sir, saan na ba nila nilagay yon No? So, hindi ko na rin napapansin sa aking refrigerator. yon maraming mga nagko-comment, maraming nagtatanong sa akin na, Sir, wala na talaga yung wire dati sa likod. Saan na ba nila nilagay yon Bakit nga ba nila tinanggal yung wire o yung condenser dun sa likod ng ating refrigerator? Ang old natin kasi na refrigerator kasi natin, guys, is pagka may wire doon sa likod ng ating refrigerator, pag lumamig o umandar yung compressor ng ating refrigerator, is pag malamig na malamig na yung ating freezer, nagmo-moist yung gilid ng ating refrigerator. Ito yung nakikita natin sa mga old natin na refrigerator before. No? So, kung mapapansin nyo, pag nagmoist yung gilid ng ating refrigerator, is kinakalawang siya paangat. No? Kakalawangin yung cover ng ating refrigerators. So, minsan nga, ah uh, yung mga refrigerator natin is 90s, no? umaabot na ng 16 years 20 years, mga ganon yung ating refrigerator. Gumagana pa rin yung compressor, pero ang problema nga lang is yung cover, no? kinakalawang na. So dahil nga, yun nga yung problema ng ating refrigerator natin dati, so naisipan ng mga engineer o yung mga uh, gumagawa ng ating refrigerator na ilipat na lang dito sa magkabilang side. Kung kayo ay nakakapanyo Or uh, napapansin nyo na umiinit dito sa magkabilang side Is normal po yan no Kasi dyan na inilipat yung condenser na tinatawag So pagka umiinit dito sa magkabilang side ng ating refrigerator Ibig sabihin, umaandar yung ating compressor at lumalamig yung ating freezer so, Huwag po kayong matakot, wag po kayong mag-alala Kung umiinit dito sa magkabilang side Mag-alala po kayo pag hindi po umiinit Dito sa magkabilang side ng ating refrigerator Ibig sabihin is uh, barado yung ating system o yung ating refrigerator, hindi rin lalamig dito sa ating freezer. So ayun lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral at tips dito sa video na to. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like. I-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo na gustong bumili ng refrigerator. So kung ikaw ay may mga katanungan din about sa inyong mga appliances, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko, ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So maraming maraming salamat at natapos mo na naman itong video na to. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace out.